Hey guys, once again, this is Melissa and welcome back to my channel. For today's episode, I'm going to give you a Baguio room tour and of course, tour around Baguio, guys. We are here in Baguio, so we just arrived earlier and ayun, so siguro kung mapapanood nyo tong video na to, na-upload ko na yung Subic vlog ko. So, we also went to Subic. So, we stayed for 5 nights or 6 nights there. So, another 6 nights here in Baguio. So, yun. And, ano ba ba? And of course, guys, if you haven't yet, please do subscribe to my channel if you haven't yet and click the bell button down below so that you will get notified every time I post a new video. Ang una ko ipapakita sa inyo, guys, is yung room tour. This is not like the spacious hotel na nakuha namin dito. So, yun. And aside sa na traffic dito sa Baguio ngayon, napakaraming tao kasi as we all know, kung tama ba ako, February yung kanilang Panagbenga Festival. So, ayan guys, if you want to enjoy this video, please continue watching. By the way guys, I'm not feeling well today. My head hurts, tapos yung mga mata ko guys, para siyang mahapde and masakit yung throat ko. So, sinabihan ko yung nanay ko na bilhan niya ako ng water and strepsils para lang maibsan yung nararamdaman ko. And sinisipon na rin ako guys. So, feeling ko magkakatrangkaso ako. And yeah, there, let's start the room tour. Okay, I'm gonna give you a room tour. We are staying at 610. I'm going to open the door. So, the room is a bit messy na guys. So, pasensyahan nyo na. First up is their comfort room. So, as usual, meron silang parang old na bowl. Ito yung kanilang lavatory. And there's also a mirror. And ito yung kanilang shower room. Where's the light? Ayan. Shower room nila guys. By the way, we are staying at City Center Hotel, Baguio. Ayan. So, meron silang mga towels doon. Meron pa silang tabo. And we got like 3 beds. So, this is my bed. Guys, sorry guys kasi medyo na siya. Medyo tawag nito. Magulo na kasi nag-unpack na kami kanina nung dumating kami. So, here, meron ding medyo mas malaking bed dito. They also have a TV, a split-type aircon, and a vault. Ayan, guys. And I'm going to show you the view. This is the view that we have. Ayan, guys. Makikita mo yung kanilang... Actually, yung SM Baguio nila. And... along this way, andyan yung supermarket nila if I'm not mistaken. And 6 minutes lang daw yung Burnham Park mula dito sa hotel. And Mines View, I'm not sure. So, ayan guys. This is the room tour. So, I'm gonna end the video right here pa. But I'm not ending the vlog. So, magpapahinga na muna ako. And then mamaya, let's see kung makakapag-vlog tayo sa labas. Dito kami ngayon sa public market, guys. So, ito yung mga pasalubong nila. So, you can see sobrang dami yung pagpipilian, guys. Meron din silang strawberries. Saan tayo, ma? Dito tayo. Ang daming mga pasalubong dito guys. Kapag nagawi kayo dito banda sa may SM Baguio, marami silang mga souvenir na pwede nyong pagpilian. Yan, meron silang mga ano yan, ratan ba yan? Tapos meron din silang ganito. Ayan. Meron silang guys. Ay, itong hinigari. Ano to?
Yung pwede sa ano, panghanin. Hindi, dadalhin ko na lang dito sa bahay. Ang dami. Mas makikita mo po ito yung 1,510. Plus 1,500 na lang. Ayan guys, sobrang dami. Yung mga free strawberry sila guys. Yeah. Ma. Stress na si Mayor guys. Ano nga lasa po? Ang fresh ng gulay nila dito guys, as you can see, sobrang fresh ng lettuce nila. Mga gulay nila. Oh my God. Parang gusto ko na dito. See? Sobrang dami. Ayan si Mayor, namimili siya. Sa'yo, din ba yung... Meron din silang mga prutas guys, sobrang dami. Ayan. Ang fresh guys. Ayan, guys, tingnan nyo yung sibuyas guys, kakulay na ni Mayo. Ayan, sobrang fresh ng mga ano nila ngayon. May alamang sila. Sobrang dami nyo makikita dito guys. Ang cute nito, oh. Kung nakikita nyo ba? Sobra. Makapamili na kami guys. Ayan, bumili kami ng broccoli. We also have like ano yan, yung parang talbos ng kung anong gulay, tapos lettuce. Ito. Ayan. Tingnan nyo guys. Dito na ang longganisa na guys. Tingnan nyo. Wow. Sarap. Nakasabit. Mang. Ayan na mga prutas. Hey guys, dito kami ngayon sa night market ng Baguio guys. So, ang dami-dami nilang panindang. Yun na oras yan. Ano ba ganyan na? Guys, 4,450. Gamotong data ay Ang mura dito guys, 4,100. May mga shoes sila. May mga leather shoes din sila guys. Mga pants. Haba pala. Sinayaw to nga. Lamang ito nga kakapdan yan. Meron din sila mga binibentang accessories.
Nagre-record. Hi guys, it's day 3. We are still in Baguio and we just had our breakfast, and this is Mayor. Yes. Tapos na ako nag-breakfast guys, siya na lang. Ano yung kinuha mong madaing na bangus? Ako naman, corned beef. So, andito pa rin kami sa cafe na kinain na namin kahapon. Ayan pa din ang kanyang itsura. May mga cakes din sila dito guys. That's my breakfast guys. I'm having longganisa. And coffee. Does it come with a drink too? Yeah. Ma. Poppy G. Yeah, man. Good morning. Boom. Hi guys, it's day 4 in Baguio and we are going to have breakfast with my mom. Na-stress na siya guys kasi dalawa ang pasyente niya guys. Mababa na kami, kakain kami. Doon pa rin sa resto nila sa baba. Dito na kami guys, kakain na naman kami ulit guys. Mukhang masarap yung carrot cake nila. Meron din silang cherry cheesecake. Ano sa'yo ay? Isang corned beef. May fried rice pa. Sorry. French toast na lang sa akin kasi nag-ano na ako. At saka isang water na lang sa akin. Paakit na kami guys. Yan, yan. Meron silang kabayo guys. Tanggalin mo yung airplane mode. Wala kayong aso. Just see the falls over there. It's from the mountain.